Ikalimang kabanata. Job, kahit humingi ka ng tulong, walang tutulong sa iyo. Kahit ang mga anghel ay hindi ka tutulungan. Ang galit at paninibugho ay pumapatay sa hangal at sa walang karunungan. Ayon sa aking nakita at nalaman, maaring umunlad ang pamumuhay ng isang hangal, pero bigla na lang isusumpa ng Diyos ang sambahayan niya. Ang mga anak niya'y walang malalapitan at wala ring magtatanggol sa kanila sa hukuman. Ang ani niya'y kakainin ng iba, at kahit ang mga bungang nasa tinikan ay kukunin ng mga taong gutom. Ang kayamanan niya'y aagawin ng mga taong uhaw sa mga ari-arian. Ang kahirapan at kaguluhan ay hindi tumutubo sa alikabok o lupa. Likas sa tao ang gumawa ng kahirapan at kaguluhan, tulad ng alipatong mula sa apoy na lumilipad pa itaas. Kung ako sa iyo, lalapit ako sa Diyos. Sasabihin ko sa Kanya ang aking kalagayan, sapagkat gumagawa siya ng mga kahanga-hangang bagay at mga himalang hindi kayang unawain o bilangin. Nagpapadala siya ng ulan sa mundo at pinatutubigan niya ang mga bukirin. Itinataas niya ang mga nagpapakumbaba at kinakalinga ang mga nagdadalamhati. Sinisira niya ang plano ng mga mandaraya para hindi sila magtagumpay. Hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan at hinahadlangan ang plano ng mga mandaraya. Hindi sila nakakakita kahit maliwanag at nangangapa sila na parang gabi kahit nakatanghalian. Inililigtas ng Diyos ang mga dukha mula sa kamatayan at sa mga taong makapangyarihan na umaapi sa kanila. Kaya may pag-asa ang mga dukha, pero ang masasama ay kanyang sinasaway. Mapalad ang taong itinutuwid ng Diyos ang pag-uugali. Kaya huwag mong mamasamain ang pagtutuwid ng makapangyarihang Diyos sa iyo, sapagkat ang kanyang mga sinusugatan ay kanya rin ginagamot, at ang kanyang sinasaktan ay kanya rin pinagagaling. Palagi kanyang ililigtas sa mga salot at panganib. Ililigtas kanya sa kamatayan sa panahon ng tagutom at digmaan. Iingatan kanya kung sisiraan ka ng iba. At wala kang katatakutan kung dumating man ang kapahamakan. Ang tagutom at kapahamakan ay iyong tatawanan. At hindi ka matatakot sa mababangis na hayop, sapagkat hindi ka gagalawin ng mga ito. At hindi ka na mahihirapang magtanim sa bukid mong mabato. Mamumuhay ng payapa ang sambahayan mo at walang mawawala sa iyong mga hayop. Dadami ang iyong angkan na parang kasindami ng mga damo sa lupa. Hahaba ang buhay mo at hindi ka mamamatay ng hindi sa tamang panahon. Ayon sa aming nalaman at naranasan, napatunayan namin na talagang totoo ang lahat ng ito. Kaya dinggin mo ito at isabuhay para sa ikabubuti mo.